ing-inin ni. May ako karon mga gala sa Lady Boss. Oh, mga boss, mga gwapa kayo. Marian Rivera o Kim Cho. Ano basta-basta perting mga gwapa ha, mga igala. Ito lang ang masabi ko. Si Ivana daw siya. Ivana. Walang boobs. Ing-ininiwa ko ka-shield mga igala. Pwede ka mo mo ka ni si Lucky Marian Labo. Marian Labo mga igala. Si Dong ay meron pa siyang ngayon, meron pa po siyang shooting, so hindi po siya makita. Okay. So kasama natin si Ivana. Naunsa mo ni si Ivana, ano namang puti mga igala. Ivana walang Maguning tag-iya sa Lady Boss o tag-iya sa hiyang. No mo ra good. Mo ning pagkuhan sa ekonomiya nato. Pinitagya sa world. Naunsa mo nang babae sa likod nganong ni Kaging man. Inginin ni, mo na sila nga akong ka-meeting ron. Marapig yung pag-improve na to mga gala. Sana, kunti mga gwapaha, mga bayana. Kung kaning kauban mo perminti, ganahan yung ka mabuhi. Inginin ni, namin mga bisita to na kabo. Kumusta inyo ang kuanday? Kisa man ang yung kuanday. Nganong daghan magkagtato day. Asa mo ka nagpatato? Kani si Estrella. Estrella, kumusta man mo pagpanarbaho? Thank you kayo. Maria pa yung sumay maingon nimo sa ilang serbisyo. Nga gi-puts pa imong naong. Okay ra ba yung gibate dire? Okay lang. Okay kuno kayo. Napag yung mga bisita dire. Makanilang ko Lady Boss. Pwede sa lady, pwede sa boss. Musta mong kuan mo day, mong pagpakiskis imong naong day. Natangtang bag imong mga kuan ra day. Kasi natangtang imong ipon. Ing-inin ni. May isa ka bisita na mga stang gwapa artista wala pa gay ni injeksyonan pero grabe na kayo. Musta man kayo mong paglingkod-lingkod. Ano kapakahoy-kahoy ka na dire? Ing-inin ni. Niyami dire karon kay nagkanumi. Nag-meeting mga he. Nanamig TV Patrol Nagang salamat niyong tanan sa yung way puwas kapag suporta.